Hi, hello, and welcome to my YouTube channel! My God, I'm god damn hating my camera right now. Parang, kakagigil ka. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa'yo. Bakit ang hirap-hirap na nga i-focus. Tapos, ang hirap-hirap na timplahin. Tapos, nagpapatay sindi ka pa. Kabibili lang sa'yo eh. Ganyan ka na. Sensya na, medyo nabaliw lang. Anyway, for today, I would like to create this makeup look right here. Itong aking nasa left eye na parang medyo pang drag queen ng style. At ayun nga, ang color niya ay more on mga plum shades. Ayan. Medyo may mga fallout lang ako ng mga glitters kasi hindi ako marunong magtanggal ng glitter sa mukha, not unless I will be using water. Okay, so, ayun nga, bali, let's proceed on the products that I will be using on this makeup look for today. Okay, so, ang gagamitin natin ay itong Rose Mania Shades of Blossoms from Wiccan Cosmetics na binili ko nung nakaraang araw lang. Actually, nag-film na ako nung nakaraang araw. Kaso, nangyari, nung plinay ko yung video, super labo at hindi halos makita yung makeup na ginagawa ko. Kasi ewan ko ba dito sa camera na to, super hirap niyang tansyahin. Promise talaga, kapag ako maka-reach talaga ng, kumita talaga ako sa pag-YouTube ko, na bibili talaga akong bagong camera. At hindi yun, ha? Mark my words. Kapag ako ma-monetize at mag-start na ako mag-earn, I will donate all my first earning sa charity. Yan! Okay! Bakit ko nga ba gagawin yun? Kasi I just want to share my blessings because right now I feel so blessed na kung ano mang meron sa akin ngayon. Okay, so anyway, cut the drama. Mag-proceed na tayo sa makeup look na gagawin natin for today. So for this makeup, first, we will start in this shade, Vintage. Ito. Yan. Okay, so kumuha lang kayo ng pang-contour na brush sa eyeshadow. Kuha lang kayo ng ganyan. And then, pag mag-a-apply kayo, ang gagawin nyo is parang i-shape nyo na parang letter C. Ganyan. Like this. So, continue doing that until ma-achieve ninyo. Teka, medyo imumove ko lang ng konti yung salamin kasi medyo mahirap nang nakaganon. Okay, so continue doing that. Ayan, parang medyo nakikita nyo na parang medyo may fading effect na nagaganap dyan. Kukunin nyo naman itong small contour brush na ito at kukunin ninyo ang shade na Plummy. Ito. Plum shade siya na really dark. Tapos, ang gagawin ninyo, ilalagay ninyo yan dito sa crease ninyo. Yan. Ganyan. Tapos, ititrace lang ninyo yan using your small contour brush. Gaganyan nyo lang. Ayan. Hanggang sa parang medyo mag-fade. And then, take your big fluffy brush na ginamit nyo kanina. Tapos, i-fade ninyo. I-blend lang ninyo ng i-blend. Ayan. So, ganitong reaction ang gusto kong gawin kapag nagbe-blending. Kasi mas relax. Kuno. Ayan. Tapos, kunin ninyo yung fluffy brush ninyo na fluffy brush. Itong contour brush, dip ninyo sa plummy, and then, trace lang ninyo yan. Yung part na yan. Ayan. Okay, so, i-check din ninyo kung dapat bang i-fade yung sa itaas, especially dito sa brow bone area, kasi usually yan ang
ano eh, dyan tayo nagkakatalo-talo dito sa area na to eh. Ayan. Tulad ko, ayan no, medyo tumatalo-talo siya. Okay, so ganyan lang. Okay, pantay na. Next, ang gagawin natin ay kukunin natin tong shade ng burgundy. Ito. Kunin lang ninyo yung angled contour brush. Ano ba? Angled brush na pang eyeshadow. And then, i-dip lang ninyo yan. Ganyan. Konti lang. Huwag yung dadamihan. And then, yan yung gagamitin nyo dito sa side na to. Blend nyo lang rin. And then, kunin ninyo itong contour brush ninyo sa eyeshadow. And then, i-blend lang ninyo ng i-blend. Ganyan. Blending is the key, ha? Always remember. Kasi, without blending, masyadong harsh ang itsura ng inyong eyeshadow and then hindi na maganda tignan. Tulad ko, ayan o, medyo hindi pa nga nagbe-blend ng tama. Okay, ngayon, ang gagawin ninyo, ako kasi I prefer to use my fingers for this. Kunin ninyo itong shade na flattering. This one. And then, ilalagay ninyo yan dito sa gitna ng eyelids. Ganito. Ayan. Tapos medyo i-fade din ninyo dito sa side na to, dito sa corners. Pag ganyan. Tapos din dito sa gilid. Pero hindi nyo naman totally isasagad. Kumbaga, parang yung focus is nasa gitna pa din. Ayan. Ganyan lang. Ganyan yung magiging itsura niya. So, ayan. Okay, next is, kumuha kayo ng flat brush. Ito yung gagamitin ko. Ayan, may buhok pa. Pasensya na madumi. Kasi, kahapon din kasi nag-filming ako. Kasi naghahabol ako ng oras dahil super busy ko this month. So anyway, kunin niyo tong flat brush ninyo and then kunin niyo yung shade na burgundy. And then ilalagay niyo yan dito sa lower eye area. Like this. Pero isagad niyo ng konti dito sa tungkil ng mata niyo kasi 'di ba parang may paganon usually. Doon niyo yan isagad. Okay, ngayon naman ang gagawin ninyo is kunin ninyo yung shade na flattering, itong shade na to, and then patungan ninyo yung lower eye area ninyo. Ayan, medyo heavy na. Pag nakita ninyo medyo nagmumukha na kayong haggard, you're going in the right way. Next is kunin ninyo yung shade na obsessed. Ito. And then, same, daanan nyo ulit itong shade na to. Ayan, medyo Hagardo Versosa na. And since nagmumukha na tayo Hagardo Versosa, ayan na, you are doing great. Ganyan. Mamma mia. Okay, so next is, kunin niyo yung shade na surprise. Dito, itong pink na shimmery. Yan. And then, try to put it on the inner corners of your eyes like this. Okay, so, ayan. Gusto ko dagdagan tong kabila. Okay, so, ayan na. Ngayon, ang gagawin natin is, kukunin natin itong sensational na shade dito, yung may glitters. Yan. And then, ilalagay ninyo dito sa gitna ng mata ninyo at this. Okay, ngayon naman, ang gagawin natin is to take your eyebrow pencil na black. Yung sa akin gagamitin ko yung sa Kiko Milano. Ayan, Mini Divas Collection to. Parang limited edition siya. Anyway, napakaganda niya kasi super bilis kumapit. Ngayon, gagawin ninyo, magla-line lang, lalagyan nyo lang yung lower eye area ninyo. Huwag nyo sobrang kakapalan. Kumaga parang tiny bit lang. Okay, next is kumuha naman kayo ng eyeliner. Ito yung gagamitin ko from NYX. I think waterproof tong
waterproof siya. Kumuha kayo ng black na eyeliner, liquid eyeliner, and then, maggawa kayo ng parang cat eye effect. Okay, so nai-apply ko na ang eyeliner. So, ayan na ang result. Hindi ko alam kung pantay, and it doesn't matter. I don't give a Sorry. Ay nako, nakaka-stress kasi maglagay talaga ng eyeliner. Sino ba naman kasi professional talaga ang magaling magkabit ng eyeliner? Taas talaga kamay ko sa inyo. Anyway, now, I would like to apply this false eyelashes. This one. And the one that I will be using is from Ardell. At ang name niya ay Wispies. Ngayon, kukuha ko ng lash glue. And as usual, the lash glue that I will be using is the lash glue from Huda Beauty. Yan. I think this is the best lash glue that I can get my hands on. Kasi, unfortunately, ang hirap pumanap ng lash glue dito. Okay, so, maglalagay lang ako ng konti. Okay, so, ayan. Wish me luck. Sorry if I will be doing like this kasi ito yung pinaka-comfortableng way. I have already put on my false eyelashes. Now, ang gagawin natin ay i-re-apply natin itong eyeliner. And then, iti-trace lang natin ng konting-konti para lang maging malinis lang tignan at ma-hide lang ng konti yung false eyelashes na inilagay natin. Okay, bahala na yan. Ayaw niya talaga pumantay. Medyo nag-smudge yung dito sa area na to. Anyway, doesn't matter. Wala namang pupuna sa akin yan. Okay, so, for the blush, the one that I used is the Rakatur from Huda Beauty. Yeah, good night. From Benefit, this one. Ayan, actually naglagay na ako, pero I would like to add some more. Ayan, medyo gusto ko lang siyang mas mag-pop. Ayan, nakapag-highlight na din ako kanina. And the lipstick that I used is this one from NYX. This one from NYX Powder Puff, and the shade is Best Buds. And then I tried to mix it together with this Whipped Wonderland, and the shade is Cake Pop. So, ayan, ganyan lang ang ginawa ko. Pinag-combine ko lang silang dalawa. And this is the result of the shade. This is the result of the color. Ngayon, I think I am already done with my makeup. Okay. So, I think this is it. This is the final look. Okay, so I hope you enjoyed my video na kahit na medyo na hindi nagpantay-pantay ang eyeliner sa aking mga mata. I hope you did enjoy watching it, and I hope to see you again on my next video. Bye!